Good morning, guys. Alam ko excited na kayo sa video na to kasi gustong-gusto nyong gawin ko to. So ito na yung finally na pinakihintay nyo. House tour, di ba? So buksan na natin kung ano ko. Mamaya na. Maliligo muna ako, guys, kasi butubad ako ngayon. Gago! Ayun, guys. So good afternoon na pala dito. Ano kasi mo ngayon? So, tingnan natin kung anong oras na. Hindi ko kasi actually alam. 2:57 PM na pala. Kanina ko pa na-record yung isang video na maliligo ako. Umaga pa yun. And, pero ngayon, guys, is yan. Gagawin na natin yung house tour ngayon na pinakahantay nyo. Pinakahantay, ano, parang importante. Yun, kasi nire-request sa akin to. And ang tagal ko na palang lumipat dito, guys. November pa last year and August na ngayon. To tatlong buwan na lang. Isang taon na ako dito and pinaparenew na ako ng contract tapos dagdag daw ng $50 per month. Oh my god, lahat nagmamahal. So yun nga pala, guys, bago lahat, tingnan muna natin yung weather. Ipapakita ko sa inyo sa labas at ang ingay nila sa labas, guys, kasi naggagawa sila ng daan. Pakita ko sa inyo. Oh, ang ganda ng panahon, guys. Tinan nyo, ang ganda ng araw. Ang sarap mag vlog ngayon. So ayan yung daan, guys, kung nakikita nyo, hindi siya ayos, diba? Kumbaga yung sinira nila para gawin nila. Tara, tingnan natin. So ayan yung daan, guys, oh. Sinira nila, pero gagawin nila yan. Pero ang bilis nilang gumawa eh, kasi sinira lang nila kahapon yan. Tapos mukhang sasementuhan na nila mamaya. So ayan, guys, napakita ko sa inyo, parang Pilipinas lang, no? Kala nyo sa Pilipinas lang ganyan, ha? Pati dito, kurap. Hindi mo kurap talagang pag ginawa nila yung daan kasi ano na to eh, medyo bako-bako na siya. Pero pwede pang daanan, pero bako-bako. Eh, pero alam nyo naman, standard dito sa US, di ba? Siyempre gusto nila maganda yung daan. Kaya yun, kaya kailangan maayos. Papakita ko sa inyo, guys, kapag naayos na siya sa end of video na to. Siguro kasi i-edit pa ng video na to, hindi ko pa ma-upload. So, papakita ko sa inyo yung tapos na ng daan. So, guys, nandito na ulit ako sa bahay and then gagawin na natin yung house tour. Napakasimple lang ito, guys. Hindi ko pinaghandaan to kasi wala lang, naisip ko lang bigla. Sabi ko, sige, gawin ko na nga kasi ang tagal ko ng plano talaga to. And nakaliba ko ngayon, guys. Nakaliba ko for 8 days. And then, pang 7th day ko na today, then 8th day tomorrow, and then pasok na naman. Makikita ko na naman yung mga ayaw ko makita sa work. So yun, umpisa natin yung house tour, syempre sa pagpasok ng bahay. So yun yung pinto ko, guys, tapos may upuan ako dyan para pag wala akong magawa, dyan ako umupo. Tapos yan, di ba? Tapos pasok na tayo. So ayan na yung pagpasok, guys. So pagpasok mo, makikita mo kagad yung kitchen. Ayan siya. Kitchen, tapos may daan dyan, may daan din dito, tapos meron ditong wall which is meron ding storage dyan. So papakita ko sa inyo mga. O nga pala, guys, pagpasok mo ng pinto, meron ako ditong sabitan dyan. So yan, makita nyo na home seat, home. So pwede ka maglagay ng kung anong pwede mo ilagay dyan. And then lagi nakasabi dyan yung mga relo ko kasi, so pag alis ko, depende sa kung anong kulay ng suot ko, yun yung dadalin ko. So ito, bagong bili ko to, guys. Regalo ko to sa sarili ko ngayong birthday ko. Eh, puti yung kotse ko, kaya sabi ko bili akong puti. And then yan, susi ng kotse, tapos yung sombrero ko. So yan, yan yung makikita nyo dyan. Tapos syempre, basurahan. Which is, naiinis ako dito kasi pag puno na, ang hirap lang i-ganon. Dahil pala yung binili ko, yung aapakan mo tapos bubukas na. Mas okay yung ganun, guys. So basically nga, guys, yan. Pagpasok ko, yan yung kitchen ko. Dito ako nagluluto, dito ako naghugas. Then, ayan. So ayan, yung fridge nga pala, hindi sa akin yan. Kasama na yan sa house, sa pag-rent ng house. So hindi mo na kailangan problemahin yung fridge. At saka itong oven. Pero ito sa akin to, guys. Ano mong tawag dito? Air fryer, guys. Air fryer na oven na rin siya. So maganda to, guys. So kapag nagluluto ako ng hot dogs, tapos iba pang frozen food, dyan ko na siya niluluto. Hindi ko na kailangan ng mantika or something. So napaka-useful talaga nito sa akin. So ayan yung kitchen ko, guys. And then, so yan, pagpasok mo, ayan, nakikita nyo pa, meron pa akong space dito. So yan yung mga extra thing na kung ano-ano. So yan, pagbukas mo, ayan, kung ano ang mga nakalagay dyan, plastic, paper plate, plastic silverware ko, mga kung ano-ano, tubig. So kung makikita nyo, may paper plate ako, plastic silverware. Hindi ako gumagamit ng hugasan, guys, kasi tumatay tayo maghugas. So yan, may space tayo dyan. And then, another, may space din dyan, ayan. Yan lang, yun yung pinaka-space.
So yan, pumasok na tayo dito. Maliit lang yung bahay ko, guys. Andyan na yung kainan ko, yung dining area. Tapos yun na yung sala set ko. So yan yung pinaka dining area ko. Apat yung upuan, pero nag-iisa lang ako. Pero yan, yan yung dining area ko, guys. So tapos pagdapos ng dining area, guys, syempre ayan na yung living room area ko. Ayan yung pinakasala ko, guys. So yun, guys, ito na yung sala ko. Ito yung lugar ng bahay ko, guys, na hindi ako gano'ng nag-spend ng time dito. Siguro sometimes may araw na hindi ako pumunta rito. Kasi ipapakita ko sa inyo kung saan ako lagi nandun sa kabilang room. Papakita ko sa inyo. So minsan lang ako nag-spend ng time dito. And hindi rin ako masyadong mahilig manood ng TV. Kaya... So yun, guys, may couch ako dyan. Tapos meron ako neto. Ito, guys, bigay lang sa akin to ng kapitbahay. So nung birthday ko yun eh. So birthday ko, may kumatok dito sa bahay. Tapos tinanong niya ako, gusto mo ba ng chair? Sabi ko, why not, di ba? Nagbibigay, sabi. Tapos yun, pumunta ako sa bahay. Tapos yun, binigay nila sa akin to. Tapos sabi ko sa kanila, actually, it's my birthday today. It's a birthday gift. Wow, sabi nila. Sakto, sabi nila. Ganda nito, guys, napaka-relaxing habang nanonood ng TV. Pakita ko sa inyo. So kung makikita niyo, guys, meron siyang blanket kasi malamig sa lugar na to, di ba? Kaya nandiyan dyan yan, ready yan. So yan, so syempre pwede siyang maging regular na upuan, tapos pwede mo siyang gawin ganito, relaxing, di ba? Tapos if gusto mo pang umiga pa, ganyan. So, ayan, di ba? Tapos while watching TV, sarap ng buhay. So kaya gustong-gusto ko tong couch na to, nagustuhan ko to, and sabi ko, wow! Magandang regalo ko sa akin. So yun, guys, ayan yung couch ko and then another chair for relaxing, di ba? Tapos ayan na siya, guys. Ayan yung TV ko. So 50-inch TV yan. Siyempre may stand. Tapos meron ako sa booper para maganda yung tunog kapag nagpiplay ako ng music, di ba? So yan. Tapos ayan, mahilig ako sa ganyan sa wall kasi pampaganda talaga siya. Kulang pa nga eh. Parang ang dami pang space na pwedeng lagyan. So yan. Ayan lang yung basically na sala ko, guys. So... Tapos oo nga pala, syempre meron akong window dyan, guys. So, pakita ko sa inyo yung view. So ayan, guys, pag binuksan nyo, ayan yung view. Patanggalin natin. So ayan yung pinaka view sa labas, guys. Diba? Ayan nga, ginagawa yung daan, diba? So ayan, guys, yan lang basically yung sala ko. Napakasimple lang naman, diba? Kasi mahirap lang naman akong USB, hindi ako mayaman. So ayan, guys, na yung sala ko, diba? Yan yung sala ko. Yan na yung dining area ko. So pagkatapos natin, punta na tayo sa kwarto. So yun, guys, tara. So punta na tayo. Hindi ko alam po nung papakita ko una sa inyo, yung isa o yung isa. Nakalimutan ko nga pala yung CR. So yun, yun yung ipapakita ko sa inyo, guys, yung bathroom ko pala next, bago yung dalawang bedroom. So tara. So yan yung pinaka CR ko, guys. Tapos may room number 1 and then room number 2. Ayang door na yan is just cabinet lang yan. So pakita ko muna sa inyo to. So yan, may cabinet dyan. So dyan, mga extra thing mo, kung ano pa mga extra na gamit ko. Dyan nakalagay yung mga tools, another bedsheet, yan, bag. Tapos meron pa pala isa dito, guys. So yan, meron pa isa dito. So dito naman, another storage din. Ayan yung mga box ko na hindi ko na alam kung saan ko lalagay. Tapos ayan yung vacuum ko. So yan, may storage area din dito. Pero yun nga, ayan yung room number 1, room number 2, and then ito yung CR. So pakita ko sa inyo yung CR, guys. Buksan natin. Pyong! So yan yung pinaka CR ko, guys. So ordinary yung CR dito sa US is, of course, may salamin, then may sink, then may drawer. Yan yung pinaka ordinary yung CR dito sa US. Then dyan nakalagay mga pabango ko at kung ano-ano pa. Tapos ayan yung toilet, di ba? And then yung shower area, so may bathtub ako, then ayun yung shower. So tapos syempre may curtain, yung sabi niya breathe. So yun yung pinaka curtain ko, then dyan ako naliligo. Tapos towel. So yun lang pinaka basic na CR ko dito, guys. So yun, guys, nakikita niyo na kung anong ginagamit kong camera. Marami nagtatanong sa akin kung anong ginagamit kong pang vlog. So ang pang vlog ko, guys, is iPhone XS. So yan, hindi ako nag-vlog ng camera, mahirap lang tayo. So yun, yan yung pinaka-CR, guys. So patayin na natin ilaw, saran na natin yan. So yun, guys, anong room muna tayo pupunta? 1 or 2? Pero tingin ko mas gusto ko ipakita to muna kasi medyo mas special sa akin to.
So tara, punta muna tayo sa master's bedroom. Diyan ako natutulog, guys. So tara, buksan natin. Oh, ayan na siya, guys. Guys, buksan natin ilaw. So, ayan nga guys, pagpasok nyo, ayan yung pinaka-bedroom ko, ayan yung pinaka-kama ko. So, ang dami kong unan, guys. Kapag natutulog ako, hindi ko alam kung anong unan yung gagamitin ko. So, ayan, ayan yung pinaka-unan ko. Tapos, ayan guys, ayan yung bed. Nakalimutan ko, ayan, meron akong lalagyanan ng damit dito. Ayan, yung slide door lang sa... So, ayan, andiyan dyan yung mga damit ko, labahan, tapos mga uniform ko, ayan. So... Tapos meron akong mini office dito. Mini office, you know. So, kapag gusto kong mag-aral or something, ayan, or gusto kong mupo, ayan. Tapos may lamp din ako dito. So, itong lamp ko, gusto ko to kasi meron siya mga lalagyan ng something like itong remote ko, kung ano-ano pa. So, ayan. Yun mo siya. Yun. Tapos meron akong, ayan. Tapos, ito, para sa... pabango, nag-i-spray siya ng pabango every 30 minutes ata. So yun, tapos syempre meron tayong dalawang plug. Syempre kung saan tayo galing sa Pilipinas and kung nasaan tayo sa US. Tapos meron pa, hindi ko napakita yung TV. So meron akong cabinet dyan nakalagay yung mga gamit ko. And then TV. So kapag natutulog ako, pwede akong manood ng TV, di ba? Ang sarap, sarap ng buhay. So yun, tapos, ayun, kung nang nakikita nyo guys, so lalagyan ng mga sapatos ko. So yun guys, konti lang yung sapatos ko. Hindi naman ako ganong nagsusuot ng kung ano ng sapatos. So konti lang sila. Bilangan natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga mumurahin lang naman yan guys. Hindi naman ako fan ng maraming sapatos. Hindi ako nagko-collect ng sapatos. Gusto ko lang at least meron kahit ganyan, di ba? Tapos meron akong bola ng basketball na nakasombrero daw siya, oh. Tapos bola ng soccer kasi minsan nagsasoccer din ako. Tapos pagkatapos niyan, ayan na yung kama ko guys, di ba? Nandun yung pinaka little office ko. And then, ayan, meron din akong drawer dito, lalagyan ako anong gamit. Ba't nandiyan dyan ka pang basura ka? Ayan, may little digital clock ko guys. Napakahalaga nitong digital clock na to sa akin guys. Kasi pag natutulog ako, tapos napapalimun ako ng konti, gusto ko nakikita ko yung oras. Ayoko nang itatap ko pa yung phone ko para makita ko yung oras. Gusto ko yung pag-usog ko, nakikita ko, oh, ito na yung oras. So digital clock, and then ayan yung picture ng family ko guys. So saan ako dyan? Kambal kami, diba? So yan, tapos mama ko, kuya ko, ate ko. Wala na yung ate at kuya ko, namatay na sila. Nakakalungkot man, patay na yung ate ko at kuya ko. At hindi nila ako naabutan na maging US Navy. So parang naisip ko, kung naabutan nila ako maging Navy, so magiging proud sila sa akin. Sayang, pero ganun talaga ang buhay. So yan yung family ko. So kung nakikita nyo guys, wala yung daddy ko. Kung sinusubaybayan nyo yung buhay ko, lately ko lang naman nakita yung daddy ko like 3 years ago. Pero yun, ganun talaga ang buhay. Kung meron kayong mom and dad, ang swerte nyo kasi hindi kami lumaking ganun. Diba? Swerte nyo, sana all. So yan nga, tapos Alexa, tapos ito may wireless charger ako dito guys. Ang dumi na nga eh. Wireless charger. Ayan. Tapos sa gilid ng kama ko nga pala guys, meron ako lalagyan dito. Kasi dati wala pa akong table doon. Tapos gusto ko ilagay yung mga phone ko. So kaya binili ko yan. So parang side na lalagyan siya ng bed. So yan. Yan basically yung kwarto ko guys. So yan basically yung kwarto ko guys. Nakita nyo naman diba? Oo nga pala guys, nakalimutan kong sabihin, dito sa kwarto ko is may naka-install na LED. So yun yung ginagamit ko kapag gabi. So isasara ko yung ilaw, papatayin ko, so mapakita ko sa inyo. So ang gagawin ko lang is meron akong app sa phone. Ito yung app na yon para i-turn on yung LED. So for example, isasara ko yung ilaw, then turn on ko lang tong app. Boom! Diba? Ayan na yung LED naka-install sa kwarto ko. So pwede kong palitan yung kulay nyan by using this app. Kunyari gusto kong gawing pink yung ilaw. So yan. So gawin kong pink. Gawin natin blue. Diba? Gawin natin. Ang hirap naman mag-camera. Yung ganito. So gawin natin orange or red yata. Tama, red.
yellow. So, yun. Ang ganda ng LED, di ba? So, kapag natutulog ako ganyan, tapos pwede mo ring hinaan yung ilaw. So, for example, ganyan. So, yan. Ang hina na. So, ina-adjust. So, lahat basically ina-adjust ko lang dito sa app na to. So, yan. Pag natutulog ako ganyan, di ba? Ang ganda, di ba? So, yun guys. Labas na tayo ng pinto. So, punta na tayo sa second room. So, ayun na yung pinaka-second room guys. So, tara, punta na natin. Excited na ako ipakita to sa inyo. So, tara. Whoop! Whoop! So, ayun, tara na. Buksan muna natin yung ilaw. So, ayan na guys. So yun nga guys, pagpasok nyo ng kwarto is may kita nyo dyan yung computer ko, computer setup ko, and then pagkatapos nyan, ayan yung pinaka couch ko. And then, syempre may tayo sa ganyan, di ba, sa wall. And then, ayan, syempre may table tayo dito kung saan, kung gusto ko mag-coffee, di ba, gusto ko minum, gusto ko kumain, at least pwede ko ilagay dyan yung kinakain ko. Tapos guys, meron akong display dito, kumbaga nalagyan lang ako ano-ano. So yan, nakita nyo, pinakita ko na sa inyo to dati. Sailor of the Quarter. Tapos kung ano-ano pang display. Tapos yan, yung mga nabili kong iPad, iPhone. Diyan ko lang nilagay, wala lang akong magawa. Wala lang akong ma-display. Tapos ito, Sing Sing. Nakita nyo naman, nabili ko to sa Bahrain. Nung pumunta kami ng Bahrain, $200 siya. Ang ganda, di ba? Sing Sing na may dollars. So yan yung pinaka display ko lang. Hindi ko pa alam kung anong gusto ko pang ilagay dyan. So syempre sa kada room ko guys, meron silang bintana. So yan, buksan natin. Pakita ko sa inyo kung ano meron naman dito sa labas. Ito yung itsura ng paglalabas ako ng binto. Ayan. Doon yung kotse ko guys. Ayan, diba? So ayan. And then ayan na yung pinaka computer setup ko guys. Gustong-gusto ko guys, it's colorful, like maraming ilaw. So may ilaw yung speakers ko, yung keyboard, yung mouse. Actually itong table umiilaw din yan, pakita ko sa inyo. So yan, pinatay ko yung ilaw para mas makita nyo. So ayan na siya guys, umiilaw yung table ko, tapos ayan, umiilaw yung keyboard, mouse. So yan yung pinakagusto kong setup guys, yung maraming ilaw. Actually kulang pa nga yan, wala akong LED lights na setup. So, ayan. Tapos, gaming chair ko. Pinakita ko sa inyo nung na-receive ko yung gaming chair na yan, di ba? So, ayan. Hindi ko nga pa nalang kayo eh. iPad ko, di ba? Kaya yung case ng iPad ko, guys, ganyan din. Kasi gusto ko nga colorful, di ba? So, nakita nyo naman, terno siya dun, di ba? Kaya yung case ng iPad ko, guys, is ganyan. Tapos, isa sa mga importanteng part ng kwarto ko, guys, kasi pag nagre-relax ako, is ito. Alam niyo naman, 'di ba, guys, mahilig ako sa gitara. Ayan, guys, nakita niyo naman na may setup ako ng gitara, guys, 'di ba? Gitara, tapos pedal board ko, guys, tapos amplifier. So, yun, guys, medyo marami na ako na-spend ng pera dito. Kasi bawat pedal, guys, it's like 100 something dollars. Like, ito $200 tong itim na 'to. Ito 170 to eh. Ito 100 something. Ang dami ko nang spend ng dollars dyan guys. Nakakainis. Tapos ito, $400 dyan. Kaya, naghihirap ako masyado dyan. Tapos yan, yun nga. Ayan yung setup ko. So, gusto ko malapit sa computer. Kasi, kung gusto kong i-record yung pag-gitara ko, malapit lang siya. Actually, ito yung recorder ko about sa gitara. Kapag gusto kong i-record yung mga galing sa guitar ko. So, ayun nga guys, ito yung pinaka-area ko guys na nag-spend ako ng most of my time guys. Madalas ako nandito guys. Kung di ako nag-computer, dito ako nag-relax sa my couch ko, nag-games, ganun. Ito yung pinaka-area ko talaga guys na most of the time nandito ako. So, nag-computer, isa pa kapag gusto ko mag-gitara, diba? Sample lang ko kayo. So yun guys, kapag gusto ko mag-record, di ba, or something. So, ayan, yung computer, tapos gusto ko mag-record ng mga guitars ko, which is hindi ko na masyadong ginagawa. May kape nga pala dito. So, kape muna. So, relaxing tong lugar na to guys, para sa akin. So, thank you.
So yun guys, relaxing tong lugar na to para sa akin. So nakapag-computer ako at the same time gusto ko mag-gitara, makakapag-gitara ako, di ba? So yun. So yun guys, kaya nga yung sinabi ko, dito ako nag-spend ng maraming oras dito sa kwarto ko na to, kasi yun nga, nagko-computer ako dyan, and then nagigitara pa, and then syempre may couch ako, kaya hindi ako nagpupunta dun sa sala guys kasi meron akong couch dito. So kapag gusto kong mag-relax, gusto kong mag-games, ayun, nandito lang ako sa lugar na to. So ayun guys, relax, relax, diba? Tapos, ayan. So yun guys, yun lang yung pinaka basically na house tour ko guys. Hindi ko alam kung magiging magandang output na to. Pero ayun, yun basically yung house tour ko guys. Wala na akong masabi. So isang round guys para makita nyo pa kung ano yung itsura ng bahay ko. So yun guys, yun lang basically yung house tour ko. So napakita ko na sa inyo yung lahat. So yun, so being in the Navy for 2.5 years, ayan na yung mga napundar ko, yung mga gamit na yan. And yun yung isa sa mga bagay na na-appreciate ko sa Navy is, of course, hindi niya kami napabayaan ng Navy. May sahod ka buwan-buwan, guaranteed. Tapos, syempre, sakto sa pangangailangan, hindi ka post, diba? Hindi rin naman sobra, syempre, nag-umpisa pa lang ako. Pero kahit nag-umpisa ako, ang dami ko nang nabili na kailangan ko at gusto ko, like gadgets, like my guitar, computer, yun yung mga na-provide sa akin ng Navy, guys, which is blessed naman, diba? Nung nasa Pilipinas ako, hindi ko kayang, ang tagal ko nag-work, guys, 8 years sa isang company. Kahit pag samasamahin ko lahat ng sahod na yun, sa 8 years na yun, wala akong napundar na ganito. Napundar ko lang motor ata. So yun, ito yung pinaka gusto ko sa Navy. At least may narating yung mga pinagtatrabahuan mo, diba? Ang napakaswerte. Back 3 years ago, nung nag-work ako sa Pilipinas. Nga. Pero yun, so lucky. O nga pala, hindi ko nasabi, itong apartment na to is, ang binabayad ko buwan-buwan dito guys is $1,069. Magkano sa pesos yun? Halos 50,000 plus. Diba? Hindi ako gumagastos dito sa pambayad dito kasi yung Navy nagbibigay sa akin ng buwan-buwan parang pang-rep. So kahit nag-i-spend ako ng ganun kalaking pera, $1,000 a month, 50,000 pesos sa atin, parang wala lang, hindi wala akong pakialam dun kasi Navy naman ang nagbigay sa akin. Automatic na yung nakakaltas sa pang-account ko every month. Guys, hopefully guys, sa next duty station ko is makabili na talaga ako nung sarili kong bahay. So yun guys, dito na nagtatapos tong video na to and sana na-inspire ko kayo na hard work lang guys. Kapag hard work, makikita nyo yung mga pinaghihirapan nyo. Huwag sa Pilipinas guys, mahirap mag-hard work sa Pilipinas. Kung kaya nyo mag-abroad, abroad. Di ba? yun guys, so dito na nagtatapos tong video na to. Thank you for watching this video guys. Have a nice day sa inyo and see you pa sa mga next video ko pa. Bye-bye! Yan nga pala guys, yan na yung daan guys, so gawa na. Ang ganda, di ba? Yan, no?